Magandang araw. So ngayong oras na ito ating puntahan ang isa sa dinadayo dito sa Divisoria na mall, ang Lucky Chinatown. So bago natin pasukin yan, yung Lucky Chinatown, pakita ko muna sa inyo ang paligid nito. So ito yung entrance, isa sa entrance. Tapos ito yung building niya. Makikita mo may mga design dyan at parang may kung anong po naman yan, pero actually artificial po yan. Ito ang paligid niya. Ito yung mismong papasok na at papunta na sa may Divisoria. Ito ang paligid ng Lucky Chinatown. Lucky Chinatown. So, nalakarin na natin. I-walking tour ko kayo dito sa paligid ng Lucky Chinatown bago tayo pumasok sa loob. Ito yung pinakita ko kanina na artificial na puno na may mga kung ano-anong bunga. Yan. Napakaganda. May design din sila na ganyan. So sa labas po muna ito ng Lucky Chinatown. Chinatown Walk po yung nasa paligid natin. Pero kagaya ng sabi ko sa inyo, hindi na muna natin yan papasukin, yung loob na yan, kasi gusto ko munang ipakita sa inyo ang paligid ng Lucky Chinatown. Mamaya tayo papasok sa loob. So, paikot ito. Nasasakupan po siya ng Barangay 293 Zone 38. Wait lang. Made-dead end tayo dito. Or mayroon bang daanan dito? We'll see. Ito yung building. Try natin na puntahan kung meron pa dito. Well, mukhang wala tayong malulusutan dito na park.
Lucky Chinatown. Okay, so dito merong entrance exit. Dito tayo papasok. Tawid, tawid. Ito na nga. Pwede tayong pumasok dito sa banda rito. Pasok na po tayo sa Lucky Chinatown. Yan. Yan, so ground floor po tayo. Vision Fest 2022 of Lucky Chinatown is Blast of Vision. So may mga naka-display po dito ng mga arts. Please do not touch. Paintings at iba pa. Owens. So may nakita ko dati dito na ano to, yung sa ito sa Apple MacBook. Kung gusto nang bumili ng Apple products, dito kayo sa Lucky Chinatown. Ground floor pa lang po ito, ha. Ground floor. Yan, umikot lang ako.
Pupunta tayo mamaya dun sa mga upper floors. May cinema sa 5th floor, may food court sa 4th floor. Yan. And so Ilocano Math TV, thank you.